Unbox tayo ngayon ng ng rod na galing sa fishing body. Tingnan to kanina natin yung Pioneer na rod kung anong quality. Grabe yung packaging. Anong packaging? Ito. Baliktad. Dito pala. Ito yung Pioneer ULUA. Pioneer ULUA Pioneer ULUA na elite. Yan. Bali, ang action niya light. Dalawang klase ito bali yung isa medium light tapos light. Bali, price na ito is sa kanila is 2,550. Bali pa shipping 2,600. Grabe. Ano na rin siya? Fuji na reel seat. Then ang guides niya, Fuji lahat. Fuji lahat ang guides niya. Alcolite things lahat. Then pwede mo siyang scan. Meron siyang QR code. Kung may para makita mo kung legit or hindi. Grabe, ang ganda to. 2, 4, 6, 7, bali 8 rings siya. Daan niya. Natin yung guides. Wow. Ganun talaga siya. Wala na siyang Fuji. Kung nakikita ba? Fuji guides talaga. Bali, Fuji Alconite rings. ULUA Elite ng Pioneer. Made in Singapore siya. Proudly designed and developed in Singapore. Fuji reel seat na rin siya. Quality. Light version. Kita light. Then, ito yung ano niya. Ang ganda ng packaging talaga pag fishing body. Wala kang masabi. Talaga nakita mo na engraved na Fuji siya. Fuji guides. Hindi ito kasi pang shore casting. Medyo quality. Ang height niya 8 feet 6 inches. 862. Hindi ka talo dito sa presyo niya. Hindi ka talo.
Bali may casting weight siya na 5 to 20 grams. Then sa braided niya, sa main line, 0.6 to 1.5 mm ang size. 2.4 meter siya. Sa ano niya, sa lures niya, 8 to 17 pounds. Sa ano niya, sa line niya, 8 to 17 pounds. Sa casting weight, 5 to 20 grams sa loop. Good quality. Okay. Ano yung Fuji reel guides. Reel seat. Then sa guides niya, Fuji din. Pioneer Alkaline rings for scanning. Then made in Singapore siya talaga. Made in Singapore. Overall, maganda talaga yung pagkakagawa ng rod. Light version. Short casting series siya. Kaya sigurado to, long casting. Panalo to, panalo. Panalo to. Tsaka yung presyo niya, 2.6. Yung isang version ng ULUA, yung green, hindi siya sa Fuji guide. Sea guide siya. Okay. Quality. Ganun din siya. Naglalaro lang siya siguro sa mga 130, 140 grams. Pinatalo. Para sa presyo niya na 2.6. Bali 2.6 kasama siya. Good na rin. Paresan siyang ng 2,500 series. Good. Good rod. Good kind of rod. Hindi ka lugi. Okay. Salamat. Salamat guys. Panalo. Minsan magpo-vlog ako, ito na yung gagamitin ko. Susunod ng mga vlogs. Kasi dapat ito paparaffle ko. Kaya lang, quality. Pag yung gamitin ko na lang. Salamat.